Magandang buhay mga ka-agri! At narito na naman pong muli ang inyong paboritong agriculture television show na Agri-TV Central Luzon. Ako po si Ernest Payawal at ngayong araw, ako'y inyong samahan upang kilalanin ang ating tampok na bida sa pagsasaka at matuto po tayo sa kanilang mga experience sa farming. Tignan din natin kung paano sila natulungan ng Department of Agriculture Gitnang Luzon upang mapalago ang kanilang kabuhayan. Unity is power, ika nga nila. Iyan ang naging dahilan ng paglago ng buhay ng mga magsasaka mula sa San Luis, Pampanga. Simula noong pinagbuklod ng tadhana dahil sa agrikultura, ay naging matibay ang kanilang mga buhay at kabuhayan. Kilalanin natin ang napakasipag na tao sa likod ng tabon San Jose Farmers Association na si Ginang Marlene Bernardino. Dati yung mga miyembro ko kasi, yung nga iba, nasa bahay lang, kumbaga plain housewife sila. Yung iba galing sa ibang bansa na bumalik dito sa atin at saka yung mga mananahi. Ayun, naghalaman sila nung nabuo namin yung asosasyon namin. Nung una talaga wala akong idea sa ng asosasyon. Nung isa sa mga yung AEW namin, nagpunta dito sa amin at nagpatawag ng mga tao dito sa amin, di pa kami asosasyon, na nagpa-meeting na pwede kaming magbuo ng asosasyon namin. Halimbawa, pwede kaming makakakuha ng mga binhi na galing sa gobyerno na pwede naming pagkakitaan, less na sa bibilin pa namin. Lalo na noon, ang naging focus kasi namin sa pagtatanim yung pechay. Kung bumili kasi kami nung guhit-guhit lang, nung pumunta yung AEW kasama yung tiga province, may mga dala silang buto na kilo-kilo na dala-dala nila sa amin. Ayun, doon namin na maganda pala kung may asosasyon. Yun din ang paliwanag nila. Mas maganda na may asosasyon kayo. Kung ano naman ang gusto nyong i-request, yun ang sabi nila sa amin. Pwede kayong mag-request para sa pagtatanim nyo. Ang asosasyon ang nagbuklod-buklod sa kanilang mga miyembro. Ngunit ang pagbuo nito ay hindi naging madali para kay Ginang Marlene. Sabi ko nga, hindi mo basta-basta mahihikayat ang isang tao na may sarili naman na siyang hanap buhay na sa paghahalaman o yung iba magi-start pa lang. Ngayon, nakuha namin sa tsaga-tsaga na meeting. Lagi kami nagmi-meeting at katulong ko yung tiga AEW at saka yung sa province. Kung paano bumuo at paano kami mag-start sa isang grupo. Katuwang ni Ginang Marlene ang Municipal at Provincial Agriculture Office sa pagbuo ng grupo. At noong mabuo ay dito na nagsimula ang lakbayin nila patungong masaganang tagumpay. Nag-FFS kami dito, yung sa palay check, yung FFS kami sa gulay. Ayun, nag-start na sila, nagkaroon na silang interes sa paghahalaman hanggang sa hindi lang mga binhiyang naihingi nga namin. Nakita ko rin na pwede palang mag-request sa government kasi noon talaga sabi nga namin itong lugar namin Baryo Kalimot na talagang hindi alang nakararating ng mga biyaya dito sa amin. Nung nakita ko talaga na maraming gustong tumulong sa amin at ako naman nakita ko naman na marami talagang tao na pwede kong lapitan. Pinilit kong mabuo yung asosasyon namin. Lagi ko silang pinapaliwanagan na maganda yung may asosasyon tayo. Magkaroon tayo ng pagkakaisa para kung tulungan man tayo ng mga nandiyan sa government, halimbawa ako sa DA, makikita nila na may pagsisikap tayo. Noong una ay puro pechay lamang ang naitatanim nila. Pero kalaunan, sa tulong ng Department of Agriculture, ay parami ng parami ang kanilang naitatanim. Lagi lang kami pechay. Kasi ang pechay kasi medyo hindi siya magastos. Tapos pag natapat ka sa presyo, napakalaki ng kinikita. Kaya nga lang, pagod lang ko mo alagain ng pechay. Ngayon, halos marami na kaming dibalag, ampalaya, upo, patola, talong, sitaw, pipino. Ayun, halos ng lowland vegetable na pampinakbit, halos tinatanim na namin dito, pati yun nga, kamatis. Naging benepisyaryo din ang samahan ng AMIA o Adaptation and Mitigation Initiative in Agriculture at F2C2 o
o Farm and Fisheries Clustering and Consolidation Program ng Department of Agriculture. Si Amia Village po kasi yung laging inaano sa amin na iaano niya sa association na ibibigay sa bawat miyembro na dagdag kabuhayan or livelihood sa mga miyembro na pwede mong i-disperse dun sa iba pang miyembro para sa karagdagang pinagkakakitaan din. Na tinuturuan din kami paano yung mga technology o yung sa panahon, yung mga sa mga halaman kung ano yung resistant o ano, tsaka pati sa sa lupa. Isa sa teknolohiyang natutunan mula sa AMIA ay ang Automated Weather Station o AWS na isang makabagong teknolohiya na sumusukat sa temperatura, ulan, bilis at direksyon ng hangin at iba pang mahalagang datos sa panahon. Maliban sa AMIA ay natulungan din sila ng F2C2 na kung saan nailink naman sila sa Taiwan Technical Mission ng DA. Kami nga ang kauna-unahan napili sa Taiwan Technical Mission. Na ang mga naituro naman ni Taiwan Technical Mission sa amin, yung sa mga technology about sa IPM, yung insect and pest management, kung paano, soil treatment, water treatment, yung pagpuproning namin sa production namin, sa pagpuproning. Before ka magtanim, dapat alam mo yung kalagayan ng lupa, hindi ka mukha dati, tanim lang kami ng tanim. Ngayon, tinuro sa amin ni Taiwan Technical Mission yung pag-a-apply sa mga pesticides, sa mga fertilizer, at saka paano sugpuin ng isang insekto na hindi kasi lahat pala ng insekto may stage ng halaman na sinisira nila. Meron palang stage, kaya medyo yun din ang tinuro sa amin, at saka yung mga nung mga gumagawa kami ng sarili naming mga concoction ba yun, yung mga para malis naman kami sa pesticide. Kaya lagi ko sinasabi ngayon yung sa halos baka nasa 80% less pesticide na po kami. Sa biyayang naipagkaloob sa kanila mula sa mga farm inputs hanggang sa makabagong kaalaman ay tumaas ang kanilang inaani at kinikita at nakapagpundar na din ang kanilang mga miyembro. Ang market namin na una sa Kadiwa, nagtitinda kasi ako sa Kadiwa, sa Balintawak, sa Cloverleaf, din sa Baliwag. May mga buyer kami na galing Pampanga, pumupunta sila dito, tsaka sa Bulacan. Ang mga naitulong sa aking mga miyembro, yung pagpapaaral nga sa mga anak na hindi na sila namumroblema kung saan maghahanap. May mga nakapagpundar na ng bahay para sa mga kinikita nila. Natatandaan ko pa noon na nakabili na eka ako ng bike ko kasi maganda kay kinita ko sa paghahalaman. Yung isang member ko, yung secretary ko ngayon, patunay na lagi niya sinasabi sa akin na, Timberly, na ibili kong laptop yung anak ko, kinita ko sa paghahalaman. Tapos kami naman sa mga anak ko, isang dagdag kita doon sa mga anak ko na hindi na sila kung minsan lumalayo pa at naibibigay ko yung pangangailangan nila sa pag-aaral. At nakapagpupundar pa kami sa ibang bagay na pwedeng dati hindi na namin iisip yung ngayon. Nakapagpupundar kami na para sa buhay namin. Sasabi ko na malaki ang kikitain sa pagsasaka sa gulay kasi pag natapat ka sa mahal, square meter lang napakalaki ng kinikita. Halimbawa na yung ampalaya namin nun sa 1,300 square meter, halos sa loob lang ng 5 buwan, kumita kami ng 120,000. Ang mga produkto ng Tabon San Jose Farmers ay sertipikado na rin ng Good Agricultural Practices dahil gusto nilang masiguro na ligtas sa ang naibibenta nilang mga gulay. Safe naman para sa ating mga mamimili na isipin din natin yung ating mga consumer at wag lang naman yung sarili natin na maging safe yung kakain dun sa ating mga production. Dahil sa pagsisikap ni Ma'am Marlene sa pagsasaka at pagtulong, ay nabigyan ito ng mga parangal tulad na lamang ng pagiging outstanding entrepreneur at association. Amiya kami. Ang pangarap ko dito sa mismong farm na ito, maging farm tourism talaga siya.
Tapos yung maituturo ko sa mga kapwa ko magsasaka dito na ang pagpa-farming, hindi lang magpa-farm ka lang pero gawin mo siyang business na nakikita ko naman dito sa mga miyembro ko, may pagsisikap din naman sila pag sinabi kong ganito gawin natin, makabubuti sa asosasyon natin at makabubuti sa komunidad natin. Yun, pangarap po talaga dito maging farm tourism to na talagang pupuntahan yung lugar namin, makikita nila yung mga technology na naituro ni DA sa amin para matutunan din nila sa kanilang farm. Lubos ang pasasalamat ni Ginang Marlene sa kagawaran ng pagsasaka dahil malaki ang naging ambag nito sa katagumpayan ng kanilang samahan, lalo na sa individual na pamumuhay ng kanilang mga miyembro. Nagpapasalamat po ako sa unang-una po sa Department of Agriculture, yung ibang mga agency katulad po ni DARDTI at ATI po na sa dami po nilang naitulong sa amin, lalo na po ako bilang chairperson po ng asosasyon na naituro sa akin kung paano magsikap sa pagsasaka at sa mga naitulong nila sa amin, maraming salamat po. Tunay na ang sikreto sa masaganang tagumpay ay pagtutulungan. Tulad ng Tabon San Jose Farmers na nagkaisa sa tulong na rin ng kagawaran ng pagsasaka. Patunay na ang DA sa gitnang Luzon, katuwang sa pagsulong.